May adlaw mga idol, manghinaot na buta sa inyong mga mayang panglawas diha na pero yung lawas kada adlaw. Mga tulutuan ron kining humba nga lamig kayo niya aton nilunod ito niya itong Bombay nga hiwa-hiwa na daan ba. Pero kain tumay na idol siya muhumot maluto po na pula ba. Then ahos, lunod ang ahos para lamig humot kayo nga itong pagluto ka itong humba. Kaning humba nga idol sa Tagalog pa adobo ramen sa Tagalog. Mapula-pula natin mga lamak pwede na natin yung baboy, karning baboy ba nga liwa-iwa, sagol tambok ng lamig sa humba, sagol tambok kaya ni Flexing tayo kaya itong humba nga unod sa tanan din na ito humba parang di adobo sa Bisaya kami humba din sa mga Bisaya niya ako din ang iisip-ipisan kung black pepper sa lamig po siya lang-halang sa may ba ito may raayat po bayhana para ito niya okay din ito antod nga mapula-pula agad siya manilamig sa humba nga pula and ato ng butang tuyo tulog at teaspoon nga tuyo practice naman sa mga Bisaya sa Negros dahil okay na po antod mapula din siya dahil man okay po kung plastic kung gamit mo malanay na naman sa dahil madugang okay yung ng mga pagkupok pero mga idol pinakapod sa doon mo sa pagkasaman sa mga balay yung nga tayo yung pagkula ng mga magluto na lang ng hamba kaam sa gawin o sahod at pagkakasalan na siya kasagaran mo butang para magkanin magbulat-bulat butangan din na ito yung tubig mga idol yung pang tubig ba nga dili na po kayo laghante para mahumok din siyang mayo ba madukay yung bukal-bukal na pagkamata na siya so kahumok itong baboy din butangan na itong brown sugar ba nga kanang brown kayo mas kubado para lamig ang itong humba mga manili pamutang din maghumba ba pero gula gid kayo mas kubado pwede rin katong brown sugar na lang wala kay lain butangan lang yung color para pula gid siya butangan na po na ko dahil ka ng star anise pero kamu depende rin kung sa inyo butang na ng humba pulang maglamas pwede rin po kanto na siya parang mo pag abre na to pag napasubas na yung kuan tubig gawin na lang nato na siyang habaw nila yung tanang iyang tubig na nabili na ng sabaw then magkujibuhat niya sauce ng gamay at gamay butangan na po mga templada lamas din yung pulunod ng humba ni balik pagkahuman butangan na po na to ato niyang sabaw balik na to arong may lamig sa tayo para na pinakalamay na ito humba maura na okay raka sige okay pero pag luto naman gini humok naman siya kayo kung naman gitilawan pagkuan ano nga yun saka na po yung sabaw nga nabilin bubuo naman diha ano ipak ng bahawan alam niyo na kayo meron tarik bahaw. Give me all your numbers so I can phone you.